Uh, magandang umaga sa inyo, uh, Bombo Dennis, Bombo Genesis. Uh, salamat din sa kahapon na pagkakataong magkausap tayo. Biglang-bigla, nag-uusap no, tayo, parang uh, normal level pa ang Marikina River. Pero after an hour, nakita natin yung biglang pagtaas nito. Pagragasan ng tubig galing sa uh, upstream area. At sa lakas ng uh, ulan na tuloy-tuloy, uh, more than 8 hours nangyari. Kaya tumas. Ngayon ay uh, 15.5 na sa first alarm level na ulit tayo. Uh, dahil nga na-dredge natin ang Marikina River, ibig sabihin lumapad at lumalim ito, uh, kaya naging mabilis din yung uh, paghupa uh, pag, uh, ng uh, tubig baha uh, dito sa Marikina. Mm. Uh, Mayor, uh, meron ba kayong uh, natanggap na data na meron mga natangay na bahay o may mga individual na nawawala uh, dahil nga dun sa parang mabilis na pag-angat po ng level ng tubig dyan sa Marikina River? Ah, uh, verify namin lahat ito, Bombo Denis, yung mga data na ito. Uh, kaninang umaga may natanggap ako na mga impormasyon tungkol sa casual na uh, casualties na nalunod sa isang barangay namin dito sa barangay uh, uh, Tumana. At uh, kahapon ay uh, meron din kaming mga hinahanap pa na rescuers namin o mga volunteer rescuers na kung saan ay uh, uh, tumaob yung kanilang uh, bangka. Uh, until hanggang ngayon ay uh, Uh, inahanap natin yung ilang uh dito may may mga report kahapon tungkol doon sa barge na bumangga sa tulay pero ito ay parang saklaw pa ng uh, area ng Pasig pero along Marikina River din so diyan po ba sa inyong uh, area meron din mga ganitong insidente at uh, syempre yung integrity ng structure ay concern din natin uh, pagka may mga ganitong development mayor Uh, yung Manalo Bridge sa uh, lugar ng Pasig, uh, tumama yung barge. Uh, yung isang uh, tulay namin dito na pinakamalapit ay yung Marcos Highway uh, Bridge. Hindi naman to tinamaan. Uh, yun nga lang yung... Uh, yung uh, mga ano yung mga barge na ito ginagamit sa dredging nito eh. uh, sa sa boundary ng Pasig at ng uh, ng Marikina ito yung mga nakita nating malalaking mga equipment yung mga long arm backhoe na tumama na dun sa uh, doon sa Manalo Bridge. Uh, napakabibigat ng na mga ito, hindi basta-basta ito uh, ano rin, meron din tong mga mga ano yung uh, safety uh, uh, precautions sa ginagawa. Pero siguro ito yung uh, tinuturo rin sa atin na in, ano dapat may abundance of caution talaga eh. lalo na pag may mga ganitong uh, uh, kalamidad. Ito nga yung sinasabi ko kanina pa o kahapon. na kailangan ng pag-asa yung forecasting na ibibigay din sa mga LGU para sa ganun kung ano man yung pagbabago sa sa panahon o kung nga uh, sa sa pag-ulan dahil may new normal tayo ay napaghahandaan uh, in advance ng mga LGU hindi po pwedeng kung kailan na rin ang kalamidad sa yung data galing pag-asa ay doon lamang maibibigay at maipapaalam lalo na sa mga LGU Mm. Okay, Mayor, doon naman din po sa issue ng uh, atin pong mga kababayan na talagang kinailangan na ilikas. Ano? Dahil ang evacuation uh, kumbaga, na kinakailangan ay mga 18 meters, kung di ako nagkakamali, ano po, eh, kinakailangan na silang lumikas. Pero umabot nga ito ng 20 meters. So, uh, kumusta po ngayon yung bilang ng ating mga inilikas ng mga kababayan dyan and uh, yung tulong na rin uh, na naipagkalog kung meron na po, uh, Mayor? record high yung uh, naitala nating uh, lumikas papunta sa evacuation center nasa 30,128 individuals at yung uh, yung uh, yung uh, mga uh, uh, pamilya nasa 5,800 plus uh, napakalaki nito nung Undoy ay nasa 28,000 individuals lamang ang Marikina hindi pa kasama rito Bombo Dennis yung mga hindi lumikas Uh, sa evacuation center yung mga pumunta sa ibang lugar yung mga sa bahay ng mga kakilala nila o sa ibang lugar na hindi na hindi na i-record ano? uh, ngayon ang primary concern natin ay yung supply ng doxycycline para sa uh, leptospirosis uh, maiwasan. Uh, ito yung uh, ngayon nagpapabili ko ngayon ng gamot para maibigay natin sa mga kababayan natin na aalis na sa mga evacuation center. Nagsisimula na rin tayo ngayon mag-clearing Uh, para sa ganun yung mga sakit na maaring dala ng dumi o banlik ng uh, pagbaha ay uh, maiwasan na no uh, napakalaki ng ano nito napakalaking uh, uh, budget din ang kakailanganin dito mabuti na lang kahapon ay nag-declare ng state of calamity uh, at may mapagkukunan tayo pati mga ospital namin dumami ang mga pasyente hindi lang yung mga pinaha kundi dahil din sa klima nga uh, at marami rin uh, marahil ay na, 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 nabasa na o mm. na sa baha okay. eh dumami yung ano namin yung pasyente ngayon sa mga ospital ano kaya yung mga tulong na pinansyal o tulong na para sa medical ay talaga uh, talagang ano, uh, lumaki rin ang pangangailangan. Okay. Mayor, may tanong din po ang aking katandem dito, si Bombogenesis. Uh, Bombogenesis? Good morning po Mayor. Ang uh, uh, sa akin lang ho, yung business sector ho natin. Ay understand na may mga binahahu na mga business establishment Mayor ano. Uh so far kamusta po yung kanilang kalagayan? Marami ho ba yung na monitor ho natin na affected ho dito ng business sector? Uh, ngayon ay ang business sector na naapektuhan nito yung mga small and uh, medium enterprises ano, yung mga nasa loob ng kanilang bahay yung uh, yung mga negosyo nila, yan mga halimbawa yung mga may mga karinderya, may mga sari-sari store. Uh, napakadami nito halimbawa mga maliliit na sari-sari store at karinderya namin naroon sa mga komunidad na naapektuhan na sa mga 3,000 eh. Uh, ito yung mga small. Uh, yung malalaki naman uh, naapektuhan in a way na kahapon nagkaroon ng uh, work dis disruption ngayon. Uh, pati yung binaha yung ilang uh, lugar nila Uh, currently, ano, ina-assess natin yung total damage pero sigurado napakalaki nito, daang milyon marahil ang uh, na-naapektuhang kabuhayan uh, uh, dito sa sa Marikina, yung mga pagawaan namin ng mga sapatos na nasa mga mabababang uh, komunidad namin, yung mga low-lying areas namin na apektuhan din ito. Eh lalo na may magpapasukan, uh, marami silang stocks na na-naapektuhan ang uh, pagbaha. Uh, lalo na yung mga inabot nilang mga yung mga warehouses, bodega na inabot. ah uh, talagang ano, malaki yung impact nito. Hindi wag isama pa natin yung mga yung, yung impact doon sa mga nagtatrabaho hindi nakapasok, yung uh, missed opportunities. Uh, talagang ano, uh, rehabilitation ang kailangan natin. Hindi lang physical, more importantly yung economic. Pero as early as now, Mayor, meron na mo tayong initial na rehabilitation plan para ho rito. Ah, So, yes. oh, uh, meron tayo uh, na ginagawa ngayon. Uh, dahil nga ang Marikina ay uh, uh, ano, flood-prone area, uh, meron naman tayong uh, gu guideline na, na, sinusunod para dito sa ganitong rehabilitation. Guide uh, guideline na nagawa natin na na nung panahon pa ng Undoy at ng uh, Ulysses. Ang nakakalungkot nga lang, eh, nauulit itong ganitong uh, pagkakataon na sana naiiwasan na. Uh, kaya kami more on uh, nakatuto kami na dun sa mga uh, flood mitigation projects natin dito sa sa Marikina. Uh, mm -hmm. Ang sabi nga, ng naming kababayan dito sa Marikina, kung hindi na dredge yung ilog, hindi na palapad at hindi na palalim, siguro mas higit na dilubyo o yung uh, bahang sa namin. Mas malalim, mas, uh, mas malaki yung uh, damage na nangyari ngayon. Uh, considering na yung uh, yung tubig at uh, baha na nasa Marikina eh yung pag-ulan na nangyari napaka mas malakas eh mas uh, ma marami yung volume ng rainfall pump. Okay. With that Mayor, maraming salamat po sa ating uh, pagkakataon na magkausap muli at uh, kami patuloy makiki-update uh, para sa mga development uh, kung uh, may mga improvement na dito po sa ating uh, uh, pinagtutulong-tulungan na uh, may saayos ng sitwasyon after that uh, uh, calamity, uh, Mayor. Maraming salamat po. Maraming salamat po. Nagpapasalamat din po ako sa mga kababayan natin na Ta talagang nagtutulong-tulong at nagsasama-sama. Ito yung panahon talaga na ipinapakita natin yung bayanihan, na uh, yung uh, spirit of resiliency natin uh, na kung saan uh, is tayo at sama-sama uh, uh, bumabangon at lumalaban. Salamat po sa inyong lahat. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, nakausap po natin ng alkalde ng lungsod ng Marikina na isa sa mga pangunahing naapektuhan ng kalamidad dahil pa rin sa Bagyong Karina at pinagting na habagat.